Then, char lang, char lang. Ayan na, no? Nandiyan na? Ito na nga. Akyat ka, ano? Akyat ka dito, Christy Balaran. Sounds ka na, sounds. Kailangan ko pa bang mag-ano ng mic? Mic test, hello. Just... Hindi kasi, ito pala oh. Kailangan humaganan. Hello! Char! Pagugudot sa tahan eh. Asa na ito kung budot dali ah? Nato dali ah, ganahan kaya ko ato nga sound. Budot. Bumili ka pa ng computer. Diyan na on. Tapos kunin mo kami ng mga camera mo. Ay, taga-agawa na nga ako ng mga prank-prank. Nawala yung budot ko dito ba? Oh, pangit man. Di man Kumain ka din para Okay, mag-comment ka nga. I-try kong ipin yung ano. Kailangan comment. Mag-try nga si ate ng comment. Wala nga. Mag-try nga. Ha? I-click mo yung ano, message dyan. Mag-comment ba? Ang hindi ko create channel. Gagawa din ko ng channel. Bakit create? Wala comment. Sinabi ko na kanina walang comment din. Ayan o. Create channel. Tapos call message. Send well up. Aka na. Hindi ka pala nakakreate ng channel mo. Wala kang channel. Wow! Sana or vlogger? Hindi, may ano man dun. May kaagaw ka na sa pag-vlog. Wow! Sana or vlogger? Ikaw daw, be. Magtingin ka nga sa akin, be. Hindi mo ano. Okay mo ba? Hindi nga, wala nga ano. Napakahirap na hanapin yung mga Mm-hmm. drama ko naman. Marami pa yun. Hirap pa doon eh. Tinatanong ko sa din sa ibabaw. Pilat yung pagkain. Uy! Wala ko din message eh. Wala. Ate? Sa'yo. Ha? Ulitin mo yung live mo. Baka may ano yung live mo. Mag-relive ka na. Pag-relive ka ba? Kasi posible dapat may comment yan. Kaya nga. I-try mo nga sa'yo. Try mo ba? Ano naman sa akin ah. Tingin? Tingnan ko nga dito sa pamkanisan ko na ano. Hmm? Meron na. Si ate wala. Bakit wala sa'yo, te? Bakit hindi kita ma... Ha? Wala pa sa ano sa'yo. Yung ano. Ito pa na ano. Tingnan
tinry ko dito kung paano forward, reload. Palitan mo yan, ulitin mo kay Turay na lang live mo. Kay may bago Dami na din nanood dun sa ano natin, baka dun sa ano, sali-sali. Hindi ko pa paano hindi ko alam paano hindi ko alam paano ano ba? Yung ipin yung ano niya. Kaya natin dito. Hindi talaga gusto yung gupit niya. Judy. Judy sa Maria. Tinatabo ko yung gupit. Ano yung gupit niya? Nanasubang. Tapos subang niya. Hindi mo ko yung bumot. Ito pala. Hello po, Mami Jo. Good morning. Ayan. I-add moderator natin. Char. Ayan. Nag-ano lang ako, tinry ko lang yung tinry ko yung, hindi kasi ako marunong mag-live, maglagay ng mga pin, mga ganyan. Isang staff Kaya tinry ko. saan? Sounds na tayo. Bakit ko na lang? Rinig mo ko, te? Hello, salamat sa patamsak po, Mami Jo. Good morning, good morning. Anong nagtatay? Ay, Judith. Ay, Manang. Gising na dahil si Manang. Buting sound, dari abi, mangita taglaan. Nayaw tani. Paano ba mag-akyat? Mag-invite? Ha? Yun nga daw. Ayan, tapos copy. Copy to clip. Ano ay char, saya-saya lang. Sige, akyat. Sa gusto mag-akyat. First time kayo. Akyat na nga siya, papi. Papi chulo. Akyat mga mamshi. Just, chika-chika tayo. Ano to? Search tayo ng ano din. Disco Remix. Hi sa aking 4 million viewers. Kumusta kayo? Kumusta mo? Si amigos. Hi po. Akyat sa gustong umakyat. Mag-videokihan tayo.
Naka-live din. Patulog na, patulog. Live muna bago matulog. Hi po sa lahat. What's up? Good morning, everyone. This is your DJ, Mom Connie John. Hello po, Mami Jo. MLS. Ano po ba yung meaning ng MLSO, Mami Jo? Lagi ko kasi yung naano eh. Anong meaning MLSO? Hindi ko alam. Akyat sa gustong umakyat, kantahan tayo mga ma'am. Mega love. Ganun pala yun. Mega love shout out sa aking mga team, sa aking group dyan. Mega love shout out. Mega love shout out sa Ripa at Unicap. Hi po! Kumusta po kayo? Hi sa aking Team Bulig. Ayan. Yun pala yung meaning. Mega love shout out. Alam ko na. Baguhan. Ngayon ako naka-live kasi hindi naman ako maano sa live. Inaral ko pa itong mag-live. Inaral ko kung paano mag-pin. Inaral ko kung paano maglagay ng sa stream. StreamYard. Ayan, nahuli rin. Ayan, akyat sa gustong umakyat. I will never let you go. The fantasy, reality, place to go. We better love ourselves. Mag-ano tayo sa live natin. Share natin. Bawal gusto umakyat. Cheers. Ayan, mangisda lang kayo kung gusto niyo mangisda. Ipipin ko na lang yung niya po. Yung jacket niya, yung open ko na. May ako dito, may baliw ako dito kaibigan. May baliw ako dito kaibigan na hindi ko malaman kung tama pa ba ito sa pag-iisip. Okay na yung next time. Muna ako ng pandesal. Sige po, Mami Jo. Pabili ng pandesal. Sarap ng pandesal. Pandesal tapos kape. Wala kami dito. Ha? Wala, te. Sarap ng pandesal. Wow, ang dami ni
Yung mga kasama ko rito, mga nalipasan ng gutom. Hindi sila hindi sila makapagsalita ngayon kasi nagla-live ako. Pero pag hindi ako naka-live, maingay yan sila. Yan, naglalabasan yung mga nila, mga tuyo sa utak. Yung mga tuyo sa utak naglalabasan. Akyat lang sa gustong umakyat po. Nakababa na po yung ko. Kantahan po tayo, kantahan. Sayawan. Sa gustong umakyat, akyat lang, may hagdan. Yung kasama ko lang hindi makyat. Kinuha ko yung hagdanan niya. Hi sa aking 4 million viewers! Shout out sa aking mga ka-team. Team Bulig dyan. Hello sa inyong lahat. Hi sa aking mga Kariba group. Ayan. Hi kay Kuya Val Santos Matubang. Thank you po. Shout out, mega shout out. Salamat. Sige, padalahan kita dyan. Sige po. Mag-ano po kayo, Mami Jo? Mag-ano kayo ng recipe para magaya din namin. Kasi nag-ano din kami dito ng tinapay po. Kaya lang hindi ako marunong mag-ano sa tinapay ng pandesal sa atin. Masarap pa rin yung pandesal sa atin. Iba yung lasa. Iba yung tamis. Just, matamis ba yung pandesal? Kantahan na. Ano ba oras ako nag-umpisa? Okay. Wow! Sige, may cheese ang gagawin ko ngayon. Wow! Ang sarap naman yan! Hi po, Ma'am Phil Italian family! Hi po! Akyat ka, Ma'am Phil! First time ko kayang maganito. Sige po. Matulog na ako. Sige po. Good night po. Ngayon kasi patulog na rin po kami. Kaya ayan naka-live ako saglit. Tinry ko lang po paano mag-live sa StreamYard kasi hindi ko kasi alam. Sige po, Ma'am Phil. Thank you sa patamsak. Thank you sa pasilip sa akin. Do you wanna May jacket na. Nilagyan ko na. Ayan. Ayan, jakitan kita, oh. May jakitan kita kasi para hindi ka lamigin. Wala akong kumot ngayon. Wala akong bilabong jacket lang. Kanta tayo saglit.
Ayan, kanta tayo saglit. Bago matulog si Ma'am Phil. You are now listening to the sounds of Kantahan natin si Ma'am Phil bago siya matulog. Ayun. Kanta muna tayo. Arizona sky. Burning in your eyes. You look at me and babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul like California gold. You found a light in me that I could not find. So when I'm all choked up and I can't find the words. Yan, tulog ka na dyan, Ma'am Phil. The time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, poet trying to write. We don't know how to rhyme, but we try. Hi, Gloria Lauman! You're where I wanna go. The part of me that you will never die. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time I say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Ooh, yeah. Ayan, may pa-jacket na tayo kay Gloria Lauman. Hello! Salamat sa pagbisita! So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. When you look at me and the whole world fades, I'll always remember us this way. Ayun! Thank you so much mga nakikinig dyan. Sa mga hindi nakikinig, thank you na rin. May stance ako ngayon. Gusto ko talaga to. Nung bata pa ako, ito talaga yung gusto ko ng mga sounds. Ay? Yeah! Diba? Noon, galing. Salamat. Ito yung mga sounds na gusto ko nun, yung mga yung nasa radio. Tapos may kasamang balak ng mga sa luha, padagay tayo katutagakaw. Dili na pabalikon ang mahapain sa buhay. Gusto ko yung mga ganyan na mga no? Ay, Diyos ko. Diba, makahinumdum ka kasi yung mga utang sa una. Yung mga utang noon, maalala.
Oh, kadtong mga ni aging adlaw dudu. Gibati ko ang kahan-kahan. Yun siya na yan. Sa dihang kisakit ko ang pagbiyak mo. Diyos. Huwag ka move on. Pero mga balak-balak sa mga nanindot ka siya kayo. Nahinumduman mga dahil tron na to. Agay! Gibati ko ang kahidlaw. Agay! Ay, magana bang pili wala ra ba yung taon tayo country man? Gibati ang kahidlaw in town. Diyos ko, Lord. Panagay sa pagbiya mo ka na ako. Grabe ang kahidlaw ka na. Sus, magmahilak na. Hinumduman sa usakan. Mingon dayan nga, birbutin. Birbutin niya. Dili day ang kuan ang birbutin man day ito nasayop man day. Mali pala, mali. Ayan, magpa-sounds na lain ay. Anong lagmi kay nga mga sounds sa unang mga panahon? Diyos ko, Lord. So may mga kuan na to diri api, ini ang mga Bisaya na to nga atong ipangkuan kay kini.
Pampil, i-search na ni Lolo sa ano, sa Google. Lolo na itong lahat. Sige, good night. Good night, Pampil Italian family. Hi. Good night na guys. Dili na ako makita imong channel. Dari nga natin ko sa itong live. Mumiya og buhi. O sa channel ni Boros Buds. Diba ko, wala man lagi kay kuan, wala man lagi kay kuan dira sa imong isa. Kini na nga kanta kay murag lami di kay ni nga kanta jud. Hinumdum ka na. Indot kayo mga kanta sa unang mga panahon. Di ta makapiright. O, diba? Kantahon na to ni. Giduso, gihandos, giduto. Hi, Lamierda Vlogs. Hello po, mega shout out kay Lamierda Vlogs. Ayan, thank you sa pagbisita sa aking bahay. Bigyan kita ng jacket. Asara ba ini? Ayan. Diba? Gidumbol-dumbol. Sikit na ako gamit. O, diba? Gipikat-pikat pa. What? Ito. Ay, ma'am. Ipakita na lang, ipakita na lang, ug banwaga. Nga dalan, nga akong agian ug ilubong ko na lang sa kalimutan tanan. Uy, bastos ko kayo mo. Nindot pa ni siya nga kanta. Nindot pa siya nga kanta. Makainundong ka sa mga kagahapon. Gani. Dagan kayong channel si Ma'am Twin. Langkat-langkat. Gilubag. O, gipikat-pikat. Kiring kanta ha. Pagdalat. Wala ba ko kailan sa ating mga langkat na. Mega shout out kay Malu de Los Santos. Ayan, shout out to Italian family, sabi niya. Italian. Sabi naman ni Lamierda, nice meeting you, Italian family. Mega shout out. Mega love. Shout out po. Alam niyo ba yung yung mga ganyan, yung mga sign ng mga ganyan, MMLSO, tapos MLSO? Hindi ko alam yan. Nag-live ako, sabi lang ni Mami Jo. Ano pala, mega love shout out yun pala yun. Tawang-tawa ako sa mga song na pinipik ko kasi ito, dire na lang ta kay بمزيج زيت الشيا وزيت جوز الهند النقي
Ayan, para sa mga dughan na kapitik. Aha! Mhm. My name is Arke. Yeah. Yes, man! Pitik sa akong dughan kay naghagoros. Pag ikaw makita ako makapangoros. Kay ako ang klaseng lagi dili mamugos. Akyat mo, Pero kung akyat. ikaw man gani, ako'y mamugos. Hey! Ikaw kay makaluya sa akong mata. Pag makita ka, kalit ko mamula. Dugay natin kang gusto ni makaistorya. Kay ako maulaw sa imong kagwapa. Sa akong unahon na di nakamatang-tang. Maski sa akong damgo, ikaw ang kaat. Matinuday na nanimurang nakapabo ang dili na ko Oh, di ba? Ikaw kay mawagda, ikaw kay makaluya Sasayo na tagbudo sa ani. Pag makita ka, kalit ko mamula. Dugay na tikang gusto ni makaistorya. Sasayo sa tagbudo. Pero pwede kay jacket isa pa. Unahon na di nakamatang-tang. Maski sa akong damgo, ikaw ang kaat. Matinuday na nanimurang nakapabo ang dili na ko gusto. Ikaw kay Maldo, mawagda. maldo. Ay, sa kaadlaw, ako naglakaw Ayan. na nakakayuhan nga makatagbaw sa akong kinabuhi nga makalingaw samtang nakita ka na wala Ayan, ano yung jacket si, Ikaw ano, nga, si kung Malu. nakita ako Los kang Santos. nasaitan, dili ka ma-headshot, ikaw rin madughan, hinaot madunggan, di na ko mapugnan, wag ko gaapas, anang putik na bugan, di na ko Hindi ka nakita sa nakakat-kat. imuha, amuhang nyo, ikaw ang Hi, kay Kulwin. Hi, kuya. Dan Tamsak. Mega shout out kay Kulwin. Ayan, nandito na ang ating team leader. Sa mga sayop, buhi imong gugma kay ako'y dako sa ang dughan kay naghagoros. Pag ikaw makita ako makapangoros. Kay ako ang klaseng lagi dili mamugos. Pero kung ikaw man gani, ako'y mamugos. Mega shout out daw sa lahat. Hello. Kalit ko mamula, dugay na tikang gusto ni makaistorya. Kay ako maulaw sa imong kagwapa. Sa akong unahon na di nakamatang-tang. Maski sa akong damgo, ikaw ang kaat. Makinuday na nanimurang nakapabo. Ang dili na ko gusto, ikaw pa'y mawag. Namunot eh si kuya. Kaluya sa akong mata. Pag makita ka, kalit ko mamula. Dugay na tikang gusto ni Rosita Kuna. Hi, Kay ako mega shout out maulaw sa iyo. imong kagwapa. Sa akong unahon na di Ayan, may mga ano na kayo. kayo. May mga jacket na. Murang nakapabo ang dili na ko gusto. Ikaw pa'y mawagta. Para na ako. Kaluya sa akong mata. Pag nakita ka, kalit ko mamula. Dugay na tikang gusto ni makaistorya. Kay ako maulaw sa imong kagwapa. Oops, time sa ambi ang antipara. Kay Diba? para Sa'yo kasi maglaro kung sounds kami, kaya kung sounds kagwapa. Ako maning kamot para lang mapansin, para makachansin, para makatugsing. Jar lang, ikaw rin pirmigin na stok. Pag ikaw ganit dili makita mura nagmakatok. Kung saan na lang ang adlaw-adlaw nga higayon niya, ikaw ang makauban sa ako. Ayan, Ma'am Lamier Dagwans. Mega love shout out po. Sabi ni Kulwin. Si Machuli, diskarte ang rani, first step Rosita Kuna. Kulwin shout out. Pag ikaw nakadress, mura kang prinsesa, buhaton na ko ang tanan, nako makaya. Akala Ikaw ko- lang ang babae nga nag-inusara. Pitig sa akong dughan kay naghagoros. Pag ikaw makita ako makapangoros, kay ako ang klaseng lagi dili mamugos. Dito tayo sa masayang mga budot sa nanay. Ako'y mamugos. Ikaw kay makaluya sa Yes, akong ma'am. mata. Pag makita ka, kalit ko mamula. Eh. Dugay na tikang gusto ni makaistorya. Kay ako maulaw sa imong kagwapa. Sana si Kulwin. Ay. Itataglain yun. Ay, di nakatulog na si Ma'am Phil. Di na makatulog, Jod. Sa mga angkol, itaas ang Mm, kamot. hey! Sa mga angkol, bunalikol, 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 bunalikol. Hey! Sudan na pagkaroon, dili ni angay lang ngayon kasi angkol ng barog. Nagpaugnat sa kusog, gusto niya siya mohon. Duta ni mo tayo ganun. Disco bitaw ba? Lalagi na mga disco sa unang mga panahon ba? Tanawaran mo niya si angkol nga nakugisin. Nagpanilap kinagang bayin, nagsayaw gani sa bayin. Dili daw niya si Angon ang tugtog nga Kuman sila nagapakol. Nakapari siya dalaga ayaw kol bata pa kukol. Pagkahunat na si angkol
Inggit daw kayo, sabi ni Colwen. Sana na lang tayo, eh. Magpakigol-igol. Bunalikol. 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 Eh, si Mapilan, di na siya ano. Kilak-kilo. Tuara. Ay, Ray, nibikang-kang na. Karunga. Ayan, sa gusto umakyat. Chat lang kayo. Ma'am, sa imong kamaw, kulwin, pareho lang mo ligil. Walang mga lami. Music and DJ Inflair. Sundan na ang ikaroon, dili ni angay lang ngayon kay sitang palming barog, nagpaugnat sa kusog. Yan. Nagpaugnat si kusog ni Kulwin. Sayaw na dun siya, bulumi atong sulama. Galaway kasi. Kul makawigil-wigil, bunalikul. Bunalkul. Sayaw na si Kul mapakigil-kigil. Sayawikul. Bunalkul. Makahunat na si Kul makawigil-wigil. Bunalikul. Bunalkul. Makasayaw na si Kul mapakigil-kigil. Pwede ka tulog si Ma'am Pilam. Nani mga sounds ang kaso ipasang. Kul makawigil-wigil. Bunalikul. Bunalkul. Kung makasayaw na si Kul mapakigil-kigil. Sayawikul. Bunalkul. Para nagbukan-bukan si Angkul. Ayay, tuara. Nibigang kang si Angkul. Para nagbukan-bukan si Angkul. Para nibigang kang si Angkul. Thank you sa lahat na nagpunta sa aking live stream. Ay, Bunalkul. Iayikul. Kulwin, padikit nagpitay lang na iwait lang. Music and DJ Inflair. Padikit daw. 1, 2, 3, Aha! My name is RK. DJ Dance on the beat. Yes, man. Nayo ta. Uslan man. 1, 2, 3. Ito na naman ako. Nagtatagalog na. Galing kasi Davao, Bisaya yung kanta. Just listen to my song. Hi, Marites. DJ Dance on the mix. Marites di matiis. Chikadorang palaka. Bibig bumubula. Saka ka-chismis updated sa balita. Iwan ka ng bakas, Kulwin, ha? Issue, hatid sunod sa mga kapitbahay niya kanyang napauto. Hey, fly, hi Marites. Fly, hi Marites. Fly, hi Marites. Fly, hi Marites. Fly, hi mga Marites. Fly, hi Marites. Yes. Ang chikadora, ang chismosa na si Marites. Fly, hi Marites. Fly, hi Marites. Fly, Wakwak na si Marites, nag-fly high. Marites. Fly, hi Marites. Fly, hi Marites. Ang chikadora, ang chismosa na si Marites. Hi sa aking 4 million viewers. Updated sa tainga, humahalubilo sa mga Nagpasok yun ng 4 million. chismis doon siya nagbahay-bahay kahit hindi eleksyon. Yung uso-uso na meron nung kabit, ang kapitbahay niyang malubhang sakit. Meron daw kinakasama sa Ifugao, mga cowboy na daw supporter. napalagaw ulit. Hello po. Ikaw na una sa Guinness Mega Book of shout Records. out. Level up ka na. Ang saktan host. Salamat sa pagbisita. Ifugao cowboy. Kalampay, hi Marites, para Bigyan kitang jacket. Nasanayan, chismosa ang horse, bibig ang labanan. Hay, Marites, Yan. ikaw na una sa Guinness Book of Record na super chismosa
Fly, hi Marites, fly, hi Marites, fly, hi Marites, fly, hi Marites, fly, hi Marites. Ang chikadora, ang chismosa na si Marites. Fly, hi Marites, fly, hi Marites, fly, hi Marites, fly, Ayan, may mga jacket na. hi Marites. Hello, host. Ganda. Thank you so much. Heto na naman ako, Hey. nagtatagalog na. Ooh. Galing kasi Davao, Bisaya yung kanta. Just listen to my song. Hey. Fly, hi Marites, DJ dance on the mix. Marites di Matiis. Heto na naman ako, nagtatagalog na. Hey. Galing kasi Davao, Bisaya yung kanta. Just listen to my song. Fly, hi Marites, DJ dance on the mix. Yan, dikit-dikit Marites lang, di dikit-dikit. Matiis. Chikadorang palaka. Wala tayong ano nito. Bumubulas. Walang social distancing, dikit-dikit, sabak-sabak. Walang social distancing. Ayan. Bye. Hi, Marites. Mega love. Shout out Miss Lamier the Vlog. Ayan, Miss Lamier the Vlog. Mega love. Shout out daw. Sabi ni Ifugaw Cowboy. Eh, wak-wak na si Marites. Fly high na siya. Ay, God. Okay ba yung sounds ko, mga ano dyan, mga fam? Okay ba? Okay. Wakay uyab nga numan way na uyab nga numan wakay uyab nga numan na bulagan nga numan na pulihan nga numan na puruni nga numan wapakaman nga numan kay pilihan dito na sakit karon sa mga karangan mamili ko mga gwapo murabak na Gusta ka na, dong full week. Sabi ni Rosita Kuna. way nga subidahon parisin ang tungason wakay uyab hala way nang uyab hala Woo! kay imo magibulag Thank you, Constitution. wakay uyab hala Katribo Ipugaw. Thank you, Katribo Ipugaw. Mega love. Shout out. Sabi ni Lamier the Vlog. Okay ra Japon, Tet. Okay na daw siya gihapon, Ate Rosita Kuna. Sabi ni Kuli. Agay. Sakit iyang kigol. Agay. Ooh. Gani si Queen ng Budol. Kapag makatulong si Manfel. Nawala na yung antok niya. Ikaw ang tabi ko, Team Merly Paris sa kapi. Ayay. Wala may anak kong win. Superwoman, Villamor, shout out kayo. Hi. Thank you sa pabisita sa aking bahay. Sa aking munting puso. Yan, bigyan kita ng jacket. Mangisda ka dyan. Mga legit yan sila. Superwoman, Villamor. mga ano pala to? Mga karipas. Woman na food. Lahi na sad. Superwoman na po siya. Super Italian family. Superwoman. Bilang kapita with Rico. Ipaibog ta. Tanaol. Nagaog Rico. DJ Eric name. Pangakyat mo? Yes, man! Aha! My name is Arke! Let's go.
Halakan lami, puti, kahamis ba? Kalami sa paa, murag papa, templada na. Sigsig gisuot, dala ko, at di panuhot ka. TikTok nagsugod na kasayaw, famous na ka. Di ako'y budbud o sarap. Sa katisay. Ato budol si Colwyn, duha na kaya. Mambudol na po ni si William Moore. Ngayon pa ni Colwyn. Obo, obo. Oso, oso. Obo, obo. Oso, oso. Obo, obo. Oso, oso. Obo, obo. Oso, oso. Ingay gamay, iyak ako. Sayaw gamay, oy, kumot na ko. Nagahambong bahay, na ay nanimahong bahong. Ingay gamay, iyak ako. Ayan, nana si ma'am. Ate niya, buhok nangalkag na gani. Tara. Kasaka na yun. Oy, Diyan sa kagwanta. Superwoman, umakyat ka na nga dyan, Superwoman. O, Mag-alas 12 Superwoman, na, akit na daw. mag-alas 12 na din yung gabi isa. Naradyo sila. Ay, pakitin mo yan ang bubodo. Like Kuya David eh. Good morning. Superwoman, bigyan mo. Pakitin mo yan Hello. ang butol dyan, no? Superwoman, umakyat ka na nga dyan. Ayan, no? Tawa ng tawa sa baba, oh. Akit na daw. Mag-alas 12 na din yung gabi isa. Superwoman. Maradyo sila. Akit ka na, Superwoman. Kapit tayo, kapit. Ay, pakitin mo yan ang bubodo. Like Kuya David eh. Masarap ka si Superwoman. Oy, Superwoman. Okay. Kaun tabi ko. Wala na si Superwoman. Tabi ko. Wow, sana all. Lamis ilang biko. Dito lang ako, host. Ganda. Hello sa mga co-host. Oy, bro. For Akit ka, bro. Ipugaw Cowboy. Wash hands. Akyat ka na. Ipugaw Cowboy. Tigidig na daw. Ikaw. Kining among sauce diri nagtigidig. Sana yung si Kuan, si Superwoman. Wala. So, wala Superwoman namang wala po to sa glaing ko anron. Membudol lang po sa lain. Punto palami. Ang sayo oras dada Ma'am Miriam. What's up guys? Good morning po sa ating lahat. Yan po yung unang araw sa Ang sayo oras. Ibulab Periang. Ha? Nag-edit tayo siya. Hello co-host and host. Hi Mami Jo. Mami Jo, shout out. Oh, yan na naman si ano, si US Woman, no? Ayan, Bilaw. is a woman, Avila. Dantamsak, shout out. Shout out all, Dantamsak. Ting nakaakyat. Superwoman na naman yan. Taon na. Asa daw tong gimuta. Karon pag ko na ka mao aning live oh. Isang oras kong inaral. Paano magpin-pin? Pin-pin. Pin-pin di sarapin. Kasama mga ano daw mukha sa mga guhos. Natulog na ba ako mag-tap? Mukha ng mga guhos.
mo mga kurim. Direct din. Ay, Direct. Ha? mga manok. Ihawon ta ng manok, be. Ihawon, be. Ako na. Daghan ba silang manok? Mamiriam, daghan kaya silang manok sila Colwin. Ani mo dire kay awan ta magmanok. Andy Kayakap Vlogs, blessing na umaga po sa inyong lahat po kasi po umaga dito. Hi po! Oy, Boss Galap, Andy, shout out. out. Team Unicap. Unicap to si Boss Andy. Salamat sa pagbisita. Ako matao. Ako trabaho. Ayan, ano tayo ng ano. Ano po? Unicap yun ni ano si Andy. Si blessing na umaga. Si blessing na umaga. Ay. Lubon ako. Kay tulo na yan ng mga lahat. Anong oras ba dyan, Ma'am? Miriam? Ha? Anong oras din sa'yo? Mag-alas 12 na sa gabi. Ha? Mag-alas 12 na sa amo as gabi. Diripod sa ako kay mag-alauna. Sa buntag. Sige na, matulog na ako. Bye-bye. Sige na. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Dire sa ako mga Kuya, kay Bye, mag-umaga. Kulwin. Salamat, Kulwin, sa pag-share, ha? ay Ayun na si ano. ay Abila. balik. Kinsa man Oy, ni? nagpatago-tago Enjoy si pa. Abila. Tago gani. Kinsa man ni? Kinsa nang naa? Nakamute? Ay, syempre, yung ating Twin Heart. Atay. Nabudol si Sis Italian kanina at saka si Dulong Kulwin. Ang daming account. Mayroon yan. 15. 15 yung account niyan. Grabe. Baro si Rosita kapang nalalaman. Sa iba. Ren, idikit mo naman sa akin yung ano, parang lalaladabi. Hoy, Dikit dinikit mo ko na lahat. yan lahat sa inyo, oy. Pataka lang ka. Di man na nyo pwede balikan kay di mong wala ko galib sa inyong message sana kay ginabalikan man gud ang uban oy. Mao na nabudol nagpahalata jud. Bisaya. Kato gani ako ba kayo, ganina. ma'am? Yes, Mo so, bilis Andy bad. Kayakap Vlogs. Mga Bisaya ni Tanandri, o. Kaning upat. Mga bisdak. Kato gani na sa Mga Rosebud bisdak. sis. Bisaya na yun? ito, boss. Boss Andy. Nag-reply yun sa iyo, hindi mo ba nakita yung message doon? Mao lang Minsan nga ginawa nakita ko. attention. Oo. Atong. Pareho lang mong Dudong Kulwin. Kung unsa to akong gina-reply digto mao na akong gikuan ganina kay Dudong Kulwin, tan-aw na ko kung kailaba. Sus ang animal wa di ay. Nagbitay lang ng itlog ni mo dong. Atay ka sa iyo, ra. Nagbitay. Aray ko Oo. sa yung budol ni. O, pagani yung paghulbot. Kayakap na pala to si ano. Si Andy Kayakap Vlogs. Nung nahon ako, kinsa ba ining Rosita na ini nga? Gabi ba Kayakap na pala to. mang komedya ba? Mura may suod ba? Mura kay dili. Aray ko. Balik Patago. Si Pil Italian jud. Yung pa ni Pil Italian no, pahalata jud na wa jud ning dikit ba. Yung pa jud siya, ni dikit na ko gigamit na. Oh, ebe, ingon ko nimo nga. Og dikit ha nya, gamita ang epoxy. Ay ay ay. Ay nako bitaw oy matulog na ko oy nantok na talaga ako oy ako mata dili na good brag ako na ganin ning ko anan og dagom ba pero di gyud Si Dudong Kulwin. Si Dudong Kulwin ba? Mura ng posporo. Si Dudong Kulwin Nag- nahalata bay. Nahalata kay yung pa niya ata ni sa Timerly kay gitan-aw niya to kung balay. Kay ginan ako padikit mag-iwan ka ng tamang bakas. Nag-iwan din. Nag-iwan. Hindi, unsa niya pag-iwan na nakadikit naman yung sa akin, bahay ko yung binaba ko. Pag-open ko atay. Ayun taan eh. bye bye Bye. Good Bye, tulog na night. sis. jud Good ko night. matulog na jud ko bye enjoy Good night, sis.
Bye. Enjoy na talaga ako, sis. Enjoy ka talaga. Nabudol mo ako eh. Bye. Daming budol. Naghimo akong thumbnail sa akong upload karon. Mm. Sa may mong gi-react niya. Ang kinsa man. Hindi to reaction. Panoorin niyo na lang. Ano yan? Vlog. Surprise. Saan? Surprise! Saan po kayo sa Bisaya? Kasi po Bisaya din mama ko. Papa ko po summer. Kinaka-intindi po ako kaso hindi po ako makapagsalita. Waray di ay ni si Kuan, Sir Andy. Unicap yan si Sir Andy. Sa ano mi kuya? Ako sa ano ko. Pareha namin ni Kulwin. Lingan. Magkunsa gani taya? Yan si Twin Heart, silingan ko din yan. Kajinsan. Si Kulwin, may Tagalog na siya, Tagalog. Nabisaya lang na siya. Okay. Nagkasama mo sa Bisaya. Diba ya? Diba Tagalog ka? Yes. Yes. Ayan na naman siya. Ibaba ng isa day kay ako lang gahapon na, mo lang gahapon na account. Kanang Avila. Nara. Sus, katay na ng manok da dong oy. Nagkagay kag manok da ya. Turot-turot na gani, kay sige ra kog ihaw manok. Okay, krokon raw. Ihawon da yun. Sabi siya din na tayo ba? Wala na ko gilag akong account oy kay Kaya ako nag-count pero mailhan dayon. Mailhan dayon ba dong kung ilag ako ang kuan account tanawa nakabudol ako kaduha pa. Kuya Andy. Kuya Andy. Akyat. Kano sa to nimo ikuan dong i-premier imong timeline. Karon. Karon Sa oras mo daron. Abangan. alas 5. Alas 5 ng hapon. Oh. Tama, makapanood ka. Ay, okay po. Mama ko, Romblon. Nakakaintindi po ako ng Bisaya. Mabuhay po ang lahat dito po. Oo, mabuhay ang mga bisdak. Mabuhay. Si Sis ay Italian judong tarong-tarong pa siya chat ug message sa kuha. Medyo tinabudol di ay. Si Colin jud nabudol jud siya kay gi-check pa niya akong account. Tay. Budol oy. Oh, pertong tugnawa diri oy, dugay po niya akong iro malibang oy. Kadi oras nila man tuin. Watch. Kuan na. Alas 4:55 sa hapon. Oh, nader sa gawas. Kami na kami. Dali, bilisan mo. Di lagi ko makakuan diri ay, di ko maka-download sa laptop pa di maka-download sa KineMaster. Pasaw sa oy kay para ganahan sa ta. Dahil first time nimo nagkuan, dahil first time nimo nag-live. Oo. Ano gaya ko kanina. Nag-search ako kung paano maglagay ng ng yan na ba yung mga pahagdan. Paano ng jacket. Mo kabalo. Unya magpin, di pa kakabalo magpin. Oo. Pinduta lang tulok ka dat sa gilid. Ang pinakauna mo na gamita.
Banta. Put user. Can you put user in timeout? Ano yun? Hindi. Dili na katong kuan ka ng kuan pinakauna. Di ba may unda pin? Hindi makapanood. Hindi makapanood ng Timbulig ani, di ay. Ay? Ano man? Nga tulog pa sila. Play mo na ako ni Ron, i-upload ko man ni karon. Come here. Kasi makaapas pa ko. Naara, nag-show na. Ayan, mo na siya. Oh. Hindi yan. Hindi yan. Dili na naman na sa kuan, naman na sa imuhang kuan oh. Tudlo idong kulwin. Mag-search ra ko. Mag-search ra ko. Laptop man ang gamit yan, di ba marunong sa laptop, bulok man ko sa laptop. Sa cellphone mo gamita day parang dali. Nagkuan kay ko mas lisod din unya ako karon nag-twist pa ko kay buko ka mao pud anong gamit. Sa laptop ang dali magamit magkuan live. Basta ka na lang tulok kadat ko na magbabadag balay, kanang tulok kadat tanawa na pinakauna. Wala pa mo nagbabagbalay diri sa pita. Gibaba ba yan ako ganina? Kaya ate ano, binaba niya kanina. Mo ba? Come here. Unsang oras sa to nimo i-download dong? Nag-upload ko pa, kakatapos ko lang may nakatulugan ko kagabi. Pag-edit. Come here, baby. Ito yung tugnawa eh. Arlis, nakabudol jud kog kaduha karong adlaw. Masaya na siya. Wow. Hoy. Bantay-bantay, daghan ra ba ng mga alagad ni Twin? Ayun pa dyan si Sis Italian. Gidugo daw siya, gitilaan pa ata. May si Italian. Oy. Ingon ko kaluod. Kaya na sa katugon. Katugon na daw siya. Sige na akong gipasahon sa mga ina siya. Nawa na daw yung katugon. Nawa ang katugon kay nabudol man. Daghan ako nabudol bagan napud siya ni. Ginagawa niya yung kanta mga Bisaya daw. My name is Arke. Kusog ba nga sound? Beats by DJ Melwix. Basta Bisaya mga gwapa-gwapo. Di ba? Sa gugma seryoso, madiskarte ka ayo. Lahira yun ni mga Bisaya, grabe mo higugma kusog mo pangga. Di basta-basta ang mga talento, proud ko nga Bisaya nga Dabawenyo. Kaya no natanan, bagong gisagubang, katawal lang gihapon na namit kapalaban. Basta Bisaya, di ni basta-basta, dili ni mo undang, dili ni matumba. Sa ginatingdugan namong lugar, lingwahing Bisaya, proud namong ibulgar nga. Ako Bisaya, ug ikaw Bisaya nga, kita Bisaya, Wala na po proud ko. Bisaya, bira. Basta Bisaya Wala na. mga gwapa. Naghanag account. Sa gugma seryoso, Naghanag account pa. ayo. Mga ligot ng sapa, mangidong na tutuba, magdinulat ng manok, nakatugong Bisaya, ang balay na itong abugno, kay tungod na Ay, nalauna na ya. inason, isahon na yun. Ngayon ka na. Abot. Oh, nag-abot yung 1 hour. Okay na. Okay na ni. Bye na, bye-bye. Ha? Bye, te. Bye-bye. Bye sa tanan. Bye. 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 Bye-bye, te Merle. Salamat. End na nako. Bye-bye na sa lahat. Last sound. Saya, mga buutan
ug matinabangon basta Bisaya. Yes, man! Lahira yun ni mga Bisaya. Grabe mo higugma, kusog mo pangga. Di basta-basta ang mga talento. Proud ko nga Bisaya nga Dabawenyo. Kaya no natanan bagong gisagubang. Katawal ng gihapon na namit kapalaban. Basta Bisaya, di ni basta-basta. Dili ni mo undang, dili ni matumba. Sa ginatindungan namong lugar, lengguahing Bisaya. Proud namong ibulgar nga ako Bisaya ug ikaw Bisaya nga kita Bisaya. Proud to be Bisaya, bira. Basta Bisaya mga gwapa-gwapo, sa gugma seryoso, madiskarte ka ayo. Mga ligot at sapa, manginom na tuba, magdinulat ang manok, nakatugong Bisaya, ang balay na tong abog, no, kay tungod na sa nipamanguhat ang pinason, isahon na yun mga untaran na, simple nga kinabuhi sa Bisaya, mga gwapa o mga gwapo nindot o kapa, kung beauty atong isgutan ay suslayo ra sa uban, Bisaya lagi ni pero nakamig